mantika. Ito lang ang pinakasadya ko dito dapat. Kape, asin, mantika. Nadagdagan na naman. Tara na, tama na yan. So nandito tayo ngayon sa supermarket. Bili tayo ng mantika at saka asin lang. Pero samahan ko na ng gulay. Hindi tayo pichay. Tingnan natin kung magkano yung pichay nila dito. Ito, bisya to siya no, na supermarket. Wala pa rin ang palaya. Grabe naman ang palaya yan. Sarap din to adobo. Bili kaya tayo nito. May tuyo na ako doon. Sarap sana to kung may sardinas. Ay, mahal naman. 1,395. Na, sa atin ginakutlo lang man to. Hindi na muna yan. Ayan, bili tayo pichay. Oh, ito 106 lang. Ayan. Patay isa. Sadya ko na naman dito mantika lang sa asin. Ayan, nasamahan na naman ng pichay. Sunod niyan, meron pa yan. Saging na lang, saging. Kailangan natin ng saging. Ito isang medyo mura. So, maganda siya. Pagkano to? Ito lang, tatlo. Dito siya na line. So, 160. Yung mga mani guys, oh. Yun na. Iyatin sadya yan dito. Yun, samahan natin ng isda. 399, apat. Masarap to pang paksiw. Pwede na to pang paksiw. Yan. Tapos kape. Kala na. Diretso na tayo sa mantika at kape para di na mabudol pa. Ito yung mantika nila dito guys. Wala kang mabiling tingi-tingi dito. Ganito talagang pagkabili mo dito na. 288 kasama yung tax. So ito na kunin natin. Pang isang buwan naman na doon ito. Higupin mo yung mantika na isang linggo. Ano pa? Yan, pang isang buwan. Tapos kape. Ay, asin pala. Asan yung asin? Makalimutan natin. Yan, ito naman yung asin nila. Pinakatingi ng asin nila dito. Ganyan. Nakaw. Dito na tayo sa pang isang buwan din na asin. Ayan. Nabasa dyan. Arasyo. Basta asin yan. Asin, mantika, kape. Kape tayo. Hanap tayo kape naman. Yung paborito kong kape nandito kasi kaya dumaan ako dito galing jogging. May supermarket naman na malapit dun sa tinitirhan ko. Pero dito medyo mura kasi dito eh. Saka nandito yung mga binibili ko na pagkain talaga. Ayan, gata guys. Wala yung makawat nga lubi. Manggudiri yung palit na lang taning ano, gata nga powder. Ito powder, mahal siya na 214. Isang gamitan lang to siguro. Yun lamang isa. Dito na lang ako sa cream. Tatlong gamit ko siya. Ganun din naman, lasang gata din naman yan. Tipid tips ba? Yan, magkano siya? 322 sama tax. Mantika, asin, gata. Tapos kape na. Okay, let's go sa kape. Tapos uwi na tayo para wala nang makitang iba. Ito yung binibili kong kape dito. 495, ilang piraso to siya? 24 na siya. Yan, ito siya. Blended stick. Kasi hindi siya mapait, di rin matamis, sakto lang. Kaya ito yung madalas kong binibili na kape. Yan, ano na, mantika. Ito lang ang pinakasadya ko dito dapat. Kape, asin, mantika. Nadagdagan na naman. Tara na, tama na yan. Okay, bayad na tayo. Ayan, 3,000 yung babayaran natin.